What is up, Pamilya Bisdak? This is your proud Bisdak boy Chito sa Muntina. Og finally mo na ni ang ato ang smile reveal plus life updates asa ko ni adto unsay mga nahitabo. Og syempre ang ato ang update sa ato ang balay nga medyo madrama kaayo ni siya. Pero yes, dapat happy lang gyapon mo na ni ato ang smile reveal. Keep on watching. Yeah. Bungkag na itong tanan diya, Pamilya Bisdak. Gadget lang. Balik lang ako. Na to ang balay, update na to unsa ni progress sa to ang balay, to ang payag-payag. Hello te. Ngayong buntag. Apit na te. Hi. Sige te. Okay. So diri go temporarily nagpuyo. Muni ang murag farmhouse sa Ermat. Nya. Pakita na ako guys ang dalan diri. Layo ni siya sa kabihasnan. Na tunga-tunga gid kuslasang na plaster na nga ako pagpayip. Ano dira? Ano? Manang bulan no? Yeah, somewhere dina sa sulod sa lasang. Ana in the middle of nowhere. Diha ako nagpatukod sa itong payag-payag guys. Sige lang itour na mo dito Tara na. Dito lang tarpuang sa nato nitong camera really. Uy, nas kuya. Boys, ang ka mo sakay. Kay Dudong na lang. Dito sa Timi. Kailangan na to karon or ugma pa ka magsugod. Maupod no? Ano gani ko? So muna yung magtawag ko, electrician na to. Lata lang sa dumiya ko eh. Inadres Dudo. Pero gisundo naman ako. So bayon ako ng mga panday o electrician. Last time nga namalit ko. Sige kong balik-balik. Mali ilang ipapalit natay kayo. So miss Dudong. Pila-ila mo kay Dudong guys. Okay atay. Dudong. Oh. Kailangan yung panday. Dudong. Okay, torta mo. Dari, in the middle of nowhere. Dong, pagdalag motor dong. Kay diri lahos man eh. Lahos man mi pa kuan. Pa Wilcon. Oh. Para sakay na pud si kuya si mo pabalik. No? Okay, padayon na to. Oh. Padayon na, sorry. Sumuli akong kayutaan dere mga amigog ni gawin. Trapuha sa itong kamera. Atay. Okay, so muni ang ato ang kayutaan dere. So it's like what I said, it's in the middle of nowhere. Nya muni nga itong balay dere. Itong pagpayag. Hapit na siya maman. Hapit na siya maman guys. Nara oh. Manis kuya ga, pogi gayo. Oh. Torta mo dali. Torta mo kadyo. No. Muna itong wandari. Nahinay na siya. Dahan-dahang nabubuhat yung mga pangarap. Hayahay kayo mga kulog visit ito. Dali lahat mo dali. Lulong. Tsaka si kuya dyan. Relax muna sila guys. Chill. Muna dali. Puro sa kasagingan, kalubingan, gano'n. Na-plaster na gid na-plaster na gid. So, karon nabrihan sa nato, before ta mag-update ang bilay gasto sa ng balay. Nabrihan sa nato ang mga regalo, kani padala sa tuwa. Sa timing lang gyud niya kani nga regalo ang kuan. Kani nga regalo ang ato ang mga regalo nga mabrihan ang uban, abrihan na magud ako. Grabe lang ito sa vlog. No? Ang unang regalo ay gikan sa Moonscapes PH. Laging salamat sa Moonscapes PH. You made our day. We hope we make yours. Thank you, Chito. Wow! Grabe na po. Di-personalize yun. Hello!
Lang, gibuhatan yung nila ni guys. Tirong wala na na. Life itself is a privilege, but to live life to the fullest, well, that is a choice. Look, life itself is a privilege, but to live life to the fullest, well, that is a choice. Gwapo kayo siya ng mensahe. Salamat kay Moonscape. Pang beach siya nga. Oh, it's a blanket. Uy, kabalo mo. Mga mamog sir sa Moonscapes, magamit kayo na ako ni. Magamit ni sa mga lag na to. Kung sa mo to sa towel to siya or sa mo? Blanket, no? Travel blanket siya guys. Nice kayo, dagan king salamat sa inyo Moonscapes. Grabe ninyo ka-sweet Moonscapes. Thank you so much. Ato na ta karon sa sunod nga regalo. Kung nitong kalo guys nga sa mga seaman, grupo sa seaman, ibutang lang na ako pangalan silang grupo dire. Kung gaasa mo pwede mag-order siguro. Respeto ang ilahang kuan. Mr. Kalo daw, Mr. Kalo. Chuya ni. Salamat sa imong regalo. Napatay isa ka package food. Ayan na to guys. Gikan sa Isabela, Santiago City. Wow! Umabot po tayo sa Isabela. Meron po dong isang follower. Hello, shoutout po sa inyo. Lo! Grabe yung pagkabalot guys. Ma'am! Suot niya na po ma'am yung sa kanya ma'am. Tingnan niyo po ma'am. Uy, pasalamat sir. Sige, ini. Feather clothing. Feather clothing, salamat. Liga. Wapo kayo ilang kuan, ilang tag kayo. Sticker po dyan. Ingon ana ang clothing guys. Butang na ko ni sa cellphone, sa akong laptop. Salamat kayo, Feather Clothing. Astig kayo. Include na ako ni ilang kuan diri. Salamat. Tara, suot na nato. Chuy kayo. Feather Clothing, dagang salamat. Dagang salamat sa inyo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Sanata diri, kuhaon na nato ang sakyanan. Excited na ba mo nga makuha nga ako ang sakyanan? Okay guys, sanata diri. Excited na mo. Mamili pa ko sa akong gusto. Gusto ko na sports car. So, ready na mo? Tabangan ko niyo bumili. Okay, sige, wait lang. Hili na ta guys. Tabangan ko ninyo diri. O sa may ganahan ninyo diri. Daghan sila selections diri. Kaya ganahan ko ani. Ganahan ko ani jeep. Pero gusto mag-og sports car guys. Pero siguro next time. Pero di ba? Grabe galingaw, di ba? Diri sad gapalit sila Slater Young ug si Chris siya para sang anak. Di ba? Kani ma'am, kisa man ni? Si Elias. Kisa man ni siya? Anak ni Ellen Adarna. Og anak ni Ellen Adarna, diri day na malit sila. So mo ni si sa Max sa Matt's Ride on Cars Davao ni si Sir Man. Hello Sir Man. Ngiyahang wife si Ma'am Nikki. Hello. So magpalit na ko sa mga sports car sir. So okay. Dream come true gini siya. Grabe ka dream. Yes, mamili na ko ay di nakapili na day ko sa akong ganahan. Sir, tagpila man siya ganahan ni sir. Ang Mercedes-Benz is nasa 4.2 po siya. Okay. So, 6 volts po siya with music and lights. Then, naka-leather seat na po. So pwede music. Pwede po siya music. Same time, sir, pwede po natin gamitin ng remote control po. So pwede sa parent. Pwede sa parents, for example, yung bata, hindi pa marunong. So, Okay. pwede gagamitan po natin. Galing. Pwede natin Okay, matry sir. sir. Very nice guys. Nalang na siya din sa Matt's Ride on Cars Davao. Sige. Sir, kuhaon na namo ni. Sige po. Ato na ning kuhaon. Na-prank mo guys, na-prank mo. Anyway, naani siya, it's for a cause ni siya nga video nga atong pagkuhaan ni. Bridong.
Sabay dong. Sabay dong. Bridong! Sus! Mahal mo Uy! na ba kayo na dong? Di palitan ang kagsakyanan dong. Thank you! Ay! Ay! Dodo! Ay! Ay! Na thank you! Salamat! Thank you. Na thank you! Ano ba na thank you? Uy! Mati dong! Dong! Uy! Individual rate. Okay. Since you already have a facility here in Davao, for example, as a private citizen, can I just actually walk in and get tested? Yes. Okay. Muna sila guys. So diri kay pwede raman pwede raman mag-walk in. So diri usually maghulat. Pero mag-swabbing nako. Since naa naman ko diri guys, istoryahan ako. The general manager diri sa SDDI. Okay, tagay lang yung information ko kung saan ang SDDI. Okay, sure. So, SDDI or Safety Daily Diagnostics Incorporated is actually the first of two branches outside of Manila. So, the main branch is, or the main laboratory is in Manila sa Mandaluyong. Okay. So, basically, we are a molecular diagnostics laboratory. So, later we will offer other services. So, pagkakaroon, ang need maging nato is really COVID-19 RT-PCR testing for Mindanao. So, kada sa among gina-offer sa itong mga Mindanao. Okay. So, kaniang inyong main hub diri or main facility sa Mindanao. For example, dili ko taga Davao, taga Jensen ko, taga Cagayan ko, pwede ba ako magpa-test dito? How does it work? Okay. So, kanin din among main na laboratory sa Davao. Dili din naman i-process na collected samples sa pagkakas swab. Pero we do have partners sa Mindanao. So, you mentioned Gensan. So, we do have a partner there. They're currently setting up the collection hub na ata in all regions. So, naabot na sa Cagayan, naata sa Butuan. We're gonna have also in, as I mentioned, Gensan, Cotabato. We're also looking at Pagadian. So, we're here to cover basically all regions of Mindanao, Jud. And then, namin partners dito who will swab for you. And then, we'll go and pick up the samples. Tapos, among dalawang balik din sa mga laboratory sa Davao. Dili siya For now, the best way really is to follow our Facebook page. So, look for us there sa STDI Davao. We will announce kung asa which areas may na ay mga collection hub, kinsa among partners dito, what their location is, their details are, or you can get in touch with them, to schedule with them. Yung process ko sa magpa-swab testing. So, tinuod bang sakit? Dili. Dili siya sakit. So, ma'am, salamat na ha. Dili siya sakit. Uncomfortable ba siya? Yes, a little bit. Kaya syempre, marag isulod man siya dito sa pinaka-super. Marag siya wala, guys. Mura ko kag nang hingog mo, o niya, sa tumoy si... Nang hingog mo ka niya, sa tumoy sa imo ang tudlo, kay marag napay sobra gamay. Marag naman kay mota, ay atay. Nga ato na siya, guys. Marag, kuhan ba siya? Kaya na ba? Kaya na kayo. So I think marag OA lang gid ang pagkuhan sa uban nga sakit unsa ba marag ngilingig siguro para sa kuha ngilingig dili siya ngilingig. Mag normal gid siya, no? So OA lang gid siguro ang uban magkuhan paswab. I think it's the idea nga isulod daw dito whatsoever kataingon nila nga maradag mo diretso dito malahos dito sa imong utok. Yung nato daw ila expectation bro. Dili. Okay ra siya. So ulit na ko. Production team dali na naka-assign sa video. Mamahaw siya daw eh. Mamahaw. Ano to guys? Excited na ako nga tilawan ang ilang haluan. Dami kayo lang pamahaw doon. Dagang salamat sa inyong halapas. Sa inyong pagpangga.
Ipanggap itintang ninyo. Ipanggap itintang ninyo ang taga prosperidad. So, bagwara na human ang amuang pag-shoot sa Sea of Clouds, pero napamidari, mamahaw mi karon kauban sila, Sir James, mga taga-tourism, Happy Yarn, pwede niyang amuang team sa video. Masih. Mamahota. Proud Bisdak Boy, and I am just so lucky to have been given the opportunity to experience firsthand the golden land of cultural diversity, Agusan del Sur. Huy! Grabe sa kataas sa video ba? Naagihapong ka dali, nagtanaw gihapong ka ba? Pataya. Ito, congratulations kay niabot gihapon ka sa kani nga parte sa video nga hasta naging taas sa gid video unta nag-enjoy ra ka sa ano, a day in the life of Jericho Rosaroso. Bitaw, mo magid ni ang video. This is what my second vlog, YouTube vlog is all about, ang smile reveal. And very straightforward gid gayo ni nga smile reveal. Pakita lang ako ang bag-una kong smile sa inyo ha. Pero gusto lang nako ipahibalo sa inyo ha, nga nung big deal kayo ng smile reveal sa ko ha. It is because 20 years na ako nga ginatago ang ako ang smile. Mapansin ninyo, dili kay ko ninyo makita mag-smile ko ano lang. Wala mo'y makita nga smile na ako nga gawas ang ipon. It's because na ay daot or naipangag ang ako ang upper teeth, no, na nawala nga ngipon sa akong upper teeth mo na digid na ako mapakita ko ang tibok nga smile. So long process kayo ni, grabe ni kitaas nga proseso para ma-okay lang ang ako ang smile, ang ako ang ngipon, no. It took about almost a year bago gid siya ingon nga finally nabuo na siya. Kay pabalik-balik ko sa dentist kay grabe ka si tawagan ni seryoso ang mga ginabuhat nila sa ko ang transformation sa ko ang ngipon. Dili pa gid totally human because ang lower teeth na ako wala pa na siya, naka-brace pa lang na siya, pa-straight pa lang na ay ha mi adto sa next step. But ang akong upper teeth human na siya, nabuo na gid siya ug happy gid gayo ko. Isa ni siya sa ko mga insecurities. Na ako'y interview about sa kuwang smile transformation at nga na lang nato na sa tooth doctors. Og yes, tooth doctors mauna ang nagpabag-o sa akong kinabuhi, no. Kani nga ko ang smile transformation kay Doc Bea og kay Doc Arvin, mga bata pa ni sila nga dentists pero grabe ka kuyaw sa ilang trabaho, no. Grabe sila ka-dedicated nga ilahag yung napagwapo ang ako ang smile, ang ako ang ngipon. So sa una di kigo lami nagiginaw ka ng I've always been wanting to laugh so hard, you know, atubangan sa camera. Gusto na kay ko magngisi og dako tubangan sa camera pero dili na ako na mabuhat. Imagine ang akong trabaho is more on public speaking. Nahimo kong content creator, nag-vlogger ko, nahimo kong TV host, pero na-master gid na ako ang pagtago sa akong smile, no, kay lain tanawon nga pag moana ko na ako'y pangag. So gi-master na ako to for 20 years, ingon nato akong kinabuhi. But now it's a dream come true, and they really want to thank Doctors Arvin and Bea of Tooth Doctors for really making my dream come true, making all of these possible. So, di na nato padugayon ba, mag-smile reveal na ta. Naapa tong mga ang tibuok kwento sa ko ang smile transformation again nasa Tooth Doctors, which will be released
a few days from now sa pag-upload na ko. Pero karon dito na ta, diretso na ta, daganay kong storya, smile reveal na ta. Medyo awkward, dilipay ko sanay, but this is it. No. Okay, ready? Are you ready? Ready na mo sa to ang smile reveal? In 3, 2, 1. Whew! Kabalo mo. First time na ako nakita nga ako ang smile, I was emotional. Katong napa ko sa clinic, sa tooth doctors. First time nga nakita na ako akong sarili sa salamin, ang akong smile sa salamin, emotional dito. Because again, dugay na kayo na ako ng insecurity, dugay na kayo na ako ng pangandoy, and tooth doctors lang yun ang nahimong or tooth doctors lang ang nagtupad din akong paraan. Daghan ako nagian nga dentista, sila lang yun ang nakapa-perfect sa akong upper teeth. So daghan king salamat. Karon dili na ako maulaw mag-smile, dili na ako maulaw mo katawa, di na ako maulaw mo storya, di na ako maulaw mo bukas akong bakba pag mag-storya. So daghan king salamat sa tooth doctors. So kana lang, I hope na padayon gyapon mo sa suporta, dugay ko nawala. It's because dugay ko nawala, it's because katong time nga ginasugdan na og construct ang ako ang ipon, no, ang ato ang smile, kay it took about 2 weeks bago siya fully na human. So dili ko maka-video, mao na nga hilom kay ko, wala ko i-upload. So karon na naman gini na nato ang smile ni balik na, so confident na kay ta, buhat na tagdagag kabuang sad. Mas dagan pang mga TikTok videos para malingaw ta, no, adlaw-adlaw. So kana lang, dagan king salamat sa inyo sa mga nag-atang 1 month po nyo wala ko ka-upload diri sa YouTube. But happy 11K sa inyo, grabe mo eh. Happy 11K sa tuwang tanan diri sa YouTube. Ug kana lang, grabe mapasalamaton kay ko sa inyo sumulan. Kita-kita na ta sa sunod na video, sa third vlog. Kung first time nimo nakakita ning video, please ayaw kalimot sa pag-subscribe. Kung nakapag-subscribe na ka, itanaw ka ani, please ayaw kalimot sa pag-like, sa pag-share ning video, or kung okay lang sa inyo i-click ninyo ng notification bell, no, para updated mo sa mga mga bagong uploads, or let me know of your thoughts. Inigo kung sa inaganahan ninyo aning video, kung sa gusto ninyo na makita, gusto kayo na ako madunggan ng inyong mga komento or mabasa ang inyong mga komento. Mo lang to, shout out by the way sa tuwang commenter sa tuwang last nyo video kani. Daghan king salamat sa imo sa inyong pag-comment. So comment lang mo para ma-shoutout na to mo sa sunod na tong video. I love you all. Amping mo permi. Kita-kits.